May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga nagpapagang balita. Epekto ng Bagyong Maring sa Baguio City at iba't ibang bahagi ng Luzon tumitindi. Publiko, pinalaan ng MGB Cordillera dahil sa landslide at pagbaha na maaring idulot ng Bagyong Maring. Pagtukoy sa peke at tunay na vaccination card sa La Union, mapapadali na sa panong paraan, alamin. Kaso ng COVID-19 sa Baguio City, bumababa na. Talakayan kaugnay sa anti-bastos law, hihimayin sa ikaw at ang batas. At Pasko sa isang subdivision, ramdam na sa kabila ng pandemya. From the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Habang tumatagal, mas nararamdaman na ang epekto ng Bagyong Maring sa Baguio City at iba pang bahagi ng Cordillera. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Charles Limon. Nakataas na ang signal number 1 sa Baguio City at Benguet. Kaninang tanghali, mas lalong lumakas si Maring. Naging severe tropical storm pa ito at nagbabadya pang lumakas. Si Maring ay nag-intensify ng severe tropical storm as it moved westward toward Babuyan Island. Ito ay nasa layong 240 km east of Apare, Cagayan or 265 km east-southeast ng Cagayan or Calayan, Cagayan. Taglay pa rin ito ang 95 km per hour near the center and gustiness of 115 km per hour. Habang pa-exit ito dito sa par natin at nasa West Philippine Sea, pwedeng maging typhoon category ito. Lumakas doon sa West Philippine Sea. Sa Baguio City, maghapon ang katamtaman hanggang sa malakas na pagbuhos ng ulan. Pinasayaw din ng malakas na hangin ang mga puno sa lungsod. Nananatiling bukas ang mga kalsada papaakyat sa lungsod. Kinansela na kanina ni Mayor Benjamin Magalong ang lahat ng pasok sa mga pampublikong opisina at mga klase ng mga estudyante. Nawalan naman ang supply ng kuryente kaninang tanghali ang iba't ibang bahagi ng Baguio, La Trinidad, Bocod at Itogon. Sa Kalinga, nasa signal number 2 ang buong probinsya. Pero manakanakang pag-uulan na may katamtamang pagbugso ng hangin lang ang naramdaman sa Tabuk City. Sinuspende rin kaninang umaga ni Governor Ferdinand Tuban ang klase sa elementarya hanggang sa sekundarya sa buong probinsya ng Kalinga. Sa probinsya ng Abra, ramdam din ang malakas na ulan at hanging dala ng bagyo. Nasa signal number 2 din ang probinsya kaya sinuspende na ni Governor Joy Bernos ang klase mula elementarya hanggang kolehiyo. Maging ang pasok sa lahat ng government offices, kanselado. Binabantayan naman ang level ng tubig sa Abra River. Sa probinsya ng Apayao, inilikas na ang ilang mga residente mula sa mga landslide at flood-prone areas ng probinsya. Kabilang na dito ang mga bayan ng Kalanasan, Flora at Luna. Wala na ring pasok ang buong probinsya. Sa latest tracking ng Pag-asa, maliit ang tsansang maglandfall ang bagyo sa kalupaan. Pero lalapit ito sa kalupaan ng Cagayan mamayang gabi. Yun lang ay mas lalong bumagal ang takbo nito. Pero inaasahang lalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility bukas ng tanghali. Charles Nico Limon para sa Luzon Headlines.
Binalaan naman ng MGB Cordillera ang publiko na maging maingat dahil sa banta ng flash flood at landslide na maaring idulot ng bagyong Maring. Magbabalita si Irish Kawile. Sa pinakahuling listahan na inilabas ng Mines and Geosciences Bureau, nakasaad dito ang mga lugar at barangay na may mataas na tsansang maapektuhan ng landslide at flash flood. No, based sa namin, nung nag-geohazard na mapping kami, ang mga sinukonsider natin sa mga yon, yung of course, yung slope, medyo nasa high steeply sloping areas ang mga ito. And then yung soil cover nila, yung geology, which includes yung rock, yung characteristic ng rock, yung characteristic ng soil cover, tsaka included na rin yung vegetation, vegetative cover, and yung human activities. Yung human activities, very rampant ang development ng mga farming, housing, which also contributes to the pagkawala ng vegetative cover. Ito yung mga considered na kino-consider sa pag-classify ng susceptibility ng isang area to landslide. Karamihan sa mga barangay ng Baguio City ay nasa very high landslide o VHL level. Ang ilan naman ay nasa high landslide level. Maging ang mga barangay sa munisipalidad ng Tuba, Sablan, Tublay at La Trinidad ay nasa very high landslide level din. We believe na we have already given the result of our studies to the local government units, hindi lang dito sa Baguio, and ano yung mga recommendation. At napaka-importante na nakikita natin dito talaga, kung pwede lang na lang sana na hindi na bahayan. Kaso, nabahayan na eh. So, doon na tayo sa mga mitigating measures, although hindi porke nilagay mo yung mitigating measures kampante na tayo. So, ang talagang napaka-importante dito sa mga communities natin, sa mga may mga bahay-bahay, mga tao, is the improvement of our drainage system. Tamang or systematic or well-planned drainage system. Kailangan din natin yung mga slope protection. Kasi sloping areas tayo nasa mabundok tayo, kaya kailangan talaga yung slope protection natin. Patuloy ang koordinasyon ng MGB sa mga lokal na pamahalaan upang masiguro ang kaligtasan ng lahat. Of course, in coordination with the local government units, barangays, and municipal and province, city, pag nakikita natin na delikado na yung mga paligid natin, and sana pasyal-pasyal na yung mga barangay officials and maging sila sa mga tawag, kasi kaya nga importante yung may mga evacuation centers tayo. Yes. Para kung makita natin na medyo delikado ang lagay ng lugar natin, we might as well ask the help of our local officials or local government units so that we can go to our evacuation centers. Kasi I believe halos lahat na ng mga barangays natin may mga evacuation centers tayo. Nakiusap naman ang Regional Director ng Mines and Geosciences Bureau Cordillera sa mga small-scale miners na huwag munang tumuloy dahil